Kimchi! Kimchi Chino! 오빠, At mahal, nagbabalik si Kim Chino para gamutin niyang karupukan mo. Di ba? Hindi kayo pero ang dami mo nang nagastos. Hindi ka naman mahal pero ang laki na ng naluwal mo. Anyway, mahal, balik chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, bibigyan kita ng 3 gamot sa karupukan. Kanina sabi ko, unang gamot sa karupukan ay vitamin SL or vitamin self-love. Ito yung sabi ko kanina na araw-arawin ang pagmamahal sa sarili. Kasi kapag puno ng pagmamahal ang iyong sarili, talaga nga namang hindi ka madali makuha ng mga matatamis na salita. Diba? Hindi ka magsisettle sa bare minimum. Hindi ka papayag na ikaw ay isang kabit. At mahal, ang pangalawang gamot naman para sa karupukan ay reality check tablet. Ito mahal sinasabi ko sa'yo, inumin tuwing gabi bago matulog. Hindi, para maalala mong hindi lahat ng good morning or good night ay talaga nga namang seryoso at totoo. Hindi siya concern sa'yo. Kumbaga itong tablet na to o reality check tablet na to ay talaga nga namang bibigyan kang lunas yung mga kahibangan mo. Etong gamot na to para malaman mo kung saan ka lulugar, para alam mong hindi ka niya gusto, para alam mong hindi ka niya magugustuhan, para alam mong hindi ka niya mahal at para alam mong hindi ka niya kailanman mamahalin. Diba? Bored lang yan pampalipas oras ka lang kasi si Kim Chino talagang alam niya yan. Nang naranasan ko rin yan at kaya nandito ako, binibigyan kita ng reseta at gamot kasi nakasurvive na ako sa karupukan. Diba? Hindi, mahal, kasi minsan kailangan mo lang din talaga ng real talk or pampagising para talaga malaman mo ang tama sa mali. Diba? Katulad niyang kaharutan mo ngayon, sigurado ka ba talaga na genuine love yan, na gusto ka talaga? O di kaya gusto ka lang matikman? Anyway, mahal, makakasama mo pa rin naman ako hanggang 9 PM pa ako. Kaya mahal, dito ka lang at tumutok ka sa Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako pa rin to, mahal, DJ Kim Chino. At dito ka lang dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.